Hi guys! Welcome back to my channel! And for today's video, ang ginawa ko is cherry bomb makeup look. So if you wanna know how I did this look, then just keep on watching! First, gamit tayo ng moisturizer. Ang gagamitin kong moisturizer is itong Aqua Moisturizer Whitening Vita ng iWhite Korea. Nga pala yung face ko ngayon is marami akong mga sumpa. Mga dark spots na pinagdaanan ng pimple. Ganyan talaga ako kapag malapit na ako magkaroon. Dumadami talaga yung pimple ko. At nagkakaroon sila ng pimple marks. After nating mag-moisturizer, I will be using my foundation, the Maybelline Superstay 24-Hour Foundation in the shade 120. Gamitin kong brush is itong buffer brush ko para mas maganda yung coverage. Siguro nagkaka-pimple na din ako dahil sa hormonal imbalance. Kasi lagi akong puyat. Simula nung nag-YouTube ako, wala na akong maayos na tulog. Pero okay lang. Saya naman ako. Let's add more. And for my concealer, I will be using this Maybelline Age Rewind in the shade 120. Lagay ko siya sa mga meron akong pimple marks. Ayan. Eye bags ko. Mga puyat. Ayan. Mga bakas ng pimples. Mga sumpa. Ayan. I will be using this Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow to set our face. Parang tayong product. Oh, umulan pa. After nating iset yung face natin, gamit naman tayo ng eyebrow pencil or eyebrow gel. Ako ang gagamitin ko naman for my eyebrows is itong tinted brow gel from Sassy Lady. Start na natin gawin yung eyebrows natin. Start ko dito sa tail ng aking eyebrows. Ayun guys, nagawa ko na yung kilay ko.
And to set our eyebrows, I will be using this Nichido brow gel. And ayun nga, after nating iset yung eyebrows natin, start na natin gawin yung eyeshadow natin. And for my eyeshadow, I will be using this Morphe palette 350 and this Everbilena pink palette eyeshadow. Tingnan natin kung anong magagawa nating look. This is the Morphe 350 palette. And for the transition shade, I will be using this shade here. Tap the excess. And for the second shade, I will be using this shade here. And doon naman din sa baba ng ginawa nating and for the next shade, I will be using this shade here. This shade. Ibang brush naman din. I-focus ko siya dito sa dulo ng part ng ating eyes. I will also use the shade here, yung katabi niya. Ipatong din natin doon sa shade na nilagyan natin kanina. This time, mag-voice over na ako kasi sobrang lakas talaga ng ulan dito sa amin. This time, gamitin ko naman din yung fingertips ko. Kinuha ko ulit yung shade na yun para mas pigmented, mas pakak yung coverage or yung color na makuha natin sa eyeshadow. And then, gamitin na rin natin yung pink palette by Everbilena and kunin natin yung shade na yun using our fingertips ulit. And i-apply ko siya sa middle papunta sa inner eyelids ko. Mas napapansin ko kasi na mas kita yung glitters ng mga eyeshadow kapag fingertips yung ginagamit ko. Then, kunin ko ulit yung pinang-transition natin and i-blend natin yung harsh edges dun sa upper eyelids natin. And i-blend natin siya. Gamitin natin ulit yung Everbilena na pink palette. Kuhanin ko yung nasa dulong shade. And i-concentrate natin ngayon yung kulay dun sa dulong part na ating eyes. Pasok sa ating inner eyelids. And i-blend natin siya ng i-blend para maging mas maayos at mawala ang mga harsh edges. Tapos ko nang gawin yung eyeshadow ko and gawin ko lang din yung kabila and I will be back. Ayan, tapos ko nang gawin yung eyeshadow ko. Kabit ko lang din yung falsies ko and I will be back. Ayan, nakabit ko na yung falsies ko. I-highlight ko din yung brow bone ko gamit yung shade na yun. Ang gagamitin ko for my blush on and contour is itong Shawil Nude Blush. Ayan. Mag-contour na tayo. Besh! Mag-contour ka na lang muna. Huwag ka muna mag-diet.
Contour muna. Saka na yung diet, best. And also for my nose contour, I will be using this Morphe 350 palette. Using that shade. And also to highlight our nose tip. Mag-blush on na tayo gamit din itong Shawil Nude Blush. In the shade number 2. For my lipstick, ang gagamitin ko is itong Avon True Color lipstick. And ito Maybelline na ang shade is Cherry Chick. And ngayon, i-highlight na natin yung face natin gamit itong highlighter from Sassy Lady Cosmetics. I-highlight natin yung cupid's bow natin, yung tip ng nose. Ayan guys, yan yung nagawa nating look. Pero satisfied naman ako sa nagawa kong look. And sana nag-enjoy din kayo and sana may natutunan din kayo. And I hope mag-subscribe din kayo sa channel ko and like this video. Thank you so much!